Tugma ba? Kita ka sa mga boss? Jula, ada Jula. Ano asa si Nate? Masuk ko na Sa siya. loob bata. Roblox. Naon mo na lang to. Ikan. Ikan. Kaon. Vlogger. Vlogging. Pili kayo sa ano? GRA. Second hand. Dito. Pili kayo. Dapat magsikap na 7 na maging masaya yung shoes, okay? Magsikap tayo. Ingat test mo. Apil mo ito ba? Sige, bye-bye. Parang hindi naman iiwan, parang hanggang sumali lang. Hindi siya goodbye. See you soon.